Hay nako mga inday, hindi ko talaga i-stop itong pagva-vlog ko about food, about pag-grocery, about sa mga pagkain namin, about sa stock ni Tami. Ito naman talaga yung kinahiligan ni Mister, oy. Kailangan pa bang i-memorize dyan? At kahit magwala pa kayo, hindi na talaga yan magbabago si Mister. Ay mga labs, hindi naman din yan humihingi sa iba para bibili ng mga pagkain. Hindi na yun humihingi sa mga kapamilya niya ng pera. Kung meron mang masayang at masisira, ipira naman yan yung ginagasto. Sa tanda na ni Tami, hindi na yan magbabago. Kahit noon pa, ganyan na daw yan. Kaya nga siya kumakayod para may pangbili. Hindi naman siya nagsabi sa akin or sa iyo na, Mirian, hoy mga viewers, magtrabaho kayo para meron akong pang-grocery. O di ba ako, meron akong karapatang magyaw-yaw, oy. Alam niyo bakit? Asawa po ako. Meron na may magsabing katulong ka. Ay, nagsuya-suya di ha. May iba, manggod na suyaon. Ay, relax lang. At meron ako ditong nakitang delikado. Ang daming oil. Akala ko binili na lahat ni Didi. Di ba? Sabi ko kay Tami, baka kailangan mo ng oil. Nagmamadali. Nahiya. At hindi lang po mga pagkain na binibili ni Mr. Gusto niya. Gusto din niyang mga damit. Kahit nagdubli na doon. Po naman na supportive sa pagkain mga labs, hindi talaga ako masyadong supportive kapag palaging bumibili ng pagkain. Pero sa mga damit niya, supportive ako. Bahala ka dong. Bili ka lang dyan dong. Sige, tulungan pa kitang magpili kasi sobrang picky ito sa mga damit mga labs. Guys, meron pala akong sinabi kay Mister, gusto kong umuwi sa Pilipinas ulit next year ba? At isama siya. Sabi ko, isama kita next year. Guys, ang unang niya guys, huwag mo akong dalhin sa Pinas. Sobrang init. Sabi ko, sa bukid kita dalhin doon. Mahangin-hangin at maginaw-ginaw, walang CR. Dapat matuto ka kung paano gamit mag-CR doon sa bukid-bukid. Sus guys, mas lalo man daw hindi niya pupunta doon kasi pasiarin ko daw siya sa mga bukid. At sabi ko sa kanya, tumanda ka na, hindi mo naranasan yung naranasan ko, dapat maranasan mo din. May backupan siya mga lab. Sabi pa niya, naranasan na daw yun niya sa mga nung bata pa siya kasama yung mga kaibigan. Nag-ihi-ihi lang daw sila sa gilid-gilid. Ay, so sabi ko, ihi lang pala yung natutunan ninyo. Kami talaga, naglibang-libang kami doon sa Bagnutan at agungal ang inilo-ilo namin. Anong English agungal? In English ko, uy. Sabi ko, we wipe our ass sa corn cob, o di ba? Corn cob, o di ba? Sabi pa niya, ew. At sinabi ko pa sa kanya, pagkatapos yan, mga ilang minuto, ang kati-kati ng puwet. Ang sinabi niya sa akin mga labs, bakit ko daw siya parusahan? Parang ayaw talaga niya yung buhay sa Pilipinas. Ayaw niya yung buhay na naranasan ko noon. Balik tayo dito sa mga pag-grocery mga labs. Ang dami na pala nating nabili dito ng mga pagkain ng mga alaga natin. At so yun, finally lumalabas na kami mga labs. At alam niyo ba kung anong nangyari? Nandito kami sa Walmart. Pagkatapos niyan, meron na naman kami nakalimutan mga labs. Yun nun, alam niyo na, ang rice. So yun, umuwi kami ng bahay kasi kailangan naming dalhin ito. Ito yung steak na bilhin niya. Sabi ko sa kanya, huwag kang bumili ng steak without bone. Pero sa tigas-tigas talaga ng ulo mga labs, sinayawan ko lang siya dito mga labs kasi talagang hindi kayanin ng aking power. Sabi ko, ayaw ko kumain ng steak na walang bone. O diba? Bumili ng walang bone, ayaw at ako nito pakainin. But anyway, so sabi ko, isauli niya yan. Hindi man sinauli mga labs. Oy. So ngayon, nag-uwi kami. Pagkatapos naming umuwi, naglabas na naman kami. Half hour itong drive namin papunta sa isang tindahan. Ito siya, ShopRite. Bumili lang ng rice kasi naghanap siya for, nagmahal man yung bigas guys. Kahit sa ang bansa, kahit sa ang lugar, ang mahal-mahal. Ito, 20 something dollars po yan, pero nagmura $17 na lang. So kaya kailangan talaga naming i-drive, no kunin yan. At yun, nakauwi na agad kami mga labs. At dahil bumibili na naman siya ng steak, wala na talagang kalagyan. So ito yung time na talagang naghanap ako dito kung anong pwedeng itapon. Ang nabash man ako nito mga labs. Alam nyo mga labs, ang natapon ko lang naman dito is pancake at saka waffle kasi nag-dry na kasi si Tami mahilig magluto ng pancake na sobrang marami talaga at ilagay sa freezer kasi kapag ganyan man yan sila kailangang iluto at ilagay sa freezer and then hindi makakain kasi nakakalimutan. Ay naku ang buhay. So yun lang yung natapon ko, wala po akong natapong iba. Nag-defrost na lang ako dito para sa salad at yun kumakain na kami dito mga labs kasi pagod talaga kami sa kakatuyok-tuyok no, naghanap ng mga pagkain ng asot, pagkain ko na bigas.
Guys, rice is life talaga. At itong atawa ko, sabi ko, wag mo na akong bilhin ng maraming bugas. Adoy guys, hindi man talaga mapigilan guys. Kailangan talaga niyang bumili ng rice kasi talaga ang asawa niya, mahihirapan siya, no? Mahihirapan siyang tumingin sa akin na naluluyat, hindi kumakain ng rice kasi rice is life talaga. Pamahaw, paniudto, panihapon, snack dito, snack doon. O, diba, hindi talaga. Pinoy na Pinoy, oy. Anyway, mga langga, wag kalimutan yung ating giveaway. Every Friday po yan, no? So, sharer. Hindi na ako magtanong. Magpili na lang ako sa mga sharer. Thank you for watching. Mga loves, gumagalaw na naman ang inyong Inday Mirian. So itong ating area rug na galing sa living room, binigay. Pinasok ko dito sa ating bedroom, no, para naman winter, hindi tayo maginaw-ginaw ug magkirig-kirig ang ating mga kalapalapahan. Itong araw na ito, hindi ko talaga alam kung ano mga pinagagawa ko. Feeling ko kasi guys, sobrang lazy ko na talaga kasi talagang nasa cellphone lang ako, sobrang aga. So, itong namin nagtatrabaho ko, hindi po utak yung tinusundan ko, katawan. Meron tayo ditong yung mga toilet paper na ito siya. Ganito. Ito yung isa lang. O, diba? Wala talagang laman utak ko mga labs. Kung ano-ano lang pinagagawa ko. May nakita kasi akong video, sabi pa maganda daw ang resulta kapag lagyan mo ng ganyan. Ako naman na sunod-sunuran, hindi lagyan ko din. So anyway, tignan lang ninyo mga loves kung ano talaga yung resulta nito kasi talagang okay naman sa paningin ko, no? So ngayon, sabi ko, ikakat ko to in half and then ilagay dito. Let's see kung maganda ba yun ang resulta sa ating mga tawag nito. Kurtina kasi talagang dikit-dikit siya mga lab, so walang ka kurva-kurva. So ngayon meron na siyang kurva, nakikita nyo, maganda ang resulta pala, totoo pala yung mga nakikita natin sa mga TikTok, no? Abang ako ay busy, si Mr. naman is gutom na gutom, o diba? Asan ka maghanap niyan, oh? Sobrang lucky natin kasi salad-salad, murag kabaw na yung asawa, no? So ako din, murag pugkog kabaw, no? Ang kinakain ko rin is yung atong leftover na lawoy. At si Mr. gustong-gusto, yun yung pagkain na talagang gusto niya, salad at saka manok, o diba? So ito yung ating grill. So, si Inday Mirian, nakalimutan man Inday Mirian linisin mga loves, yung nandito yung kaibigan natin. So, kailangan na linisin at kailangan nating asikasuhin para next time, hindi siya madumi at okay na, ready to use, no? Diba? Ganyan yung pinagagawa ko dito kasi talagang, itong katawan ko is talagang hindi ko mapipigilan mga loves. Parang ang utak ko isunod-sunuran kasi yung utak ko, nakikinig po ako ng radyo mga loves, no? Yung parang love story ba? So, kaya yung katawan ko, ganyan pala talaga dapat, no? Makinig ng radyo, makinig ng mga music, and then yung katawan mo is dadalhin ka na lang kung anong dapat gawin, no? Kung tapulan ka, edi maghigda-higda lang kung kag magligid ka diha sa imong mga higdaanan. Pagkatapos kong mga labs, no, naglinis noon, no, nagpunit-punit naman ko diri og tais, sa aso natin kasi kailangan talaga siyang i-scoop mga labs and then ilabay sa basurahan kasi talagang kung hindi mo yan siya kukunin mga labs sa sobrang dami na kaya minimintin ko talagang kunin dahil po itong mga paano, takbo-takbo lang yung aso dyan and then no, papunta na naman sa loob, baka matapakan nila ba? Ha, may nagtatanong sa akin pala kung bakit si Mr. sabi ko na hindi si Tami talagang sanay sa garden, ayaw niya maglaro-laro ng mga lupa, ayaw niya mag-ibot-ibot ng mga damo, ganyan po yan siya. May istorya kasi yan. Palagi niya sinasabi sa akin, yung ama niya is mahilig mag-garden nung mga bata pa sila. And then yung ama, mahilig sa garden, mga anak, utos-utosan, sabi na mag-ibot-ibot dihag mga sagbot-sagbot, dabo-dabo, no? Pero yun talaga yung pinakaayaw nila, Mister. Ito kasi silang Tami, nasanay ito sila. Sabi ito yung narinig ko sa mga pamilya nila na meron itong nani sa kanila, kung sino yung mga may bata-bata pa, yung talagang bata pa, may tagabantay talaga. Iwan ko kung bakit may nani sila. Marami kasi sila mga labs, 5. No, para sa kanila, para dito sa US kasi ang mga ganyang ilang anak is marami na yan. Sa atin ay kulang pa, dagdagan pa ng 6. At isa yun talaga sa pinakaayaw ni Mr. So kaya si Tami, hindi talaga ito makasurvive sa Pilipinas. Kung dalhin ko siya doon, hindi talaga ito pwede. Sabi pa ni Tami, wag mo akong pagardinin. No, basta utusan mo lang ako ng kahit ano-anong ipaayos mo sa akin, ay ayusin ko talaga yan. Pero wag mo ako pakumut-kumutin ng lupa kasi talaga ayaw ko magdamo, ayaw ko maglupa. Yun yung sabi niya. Pero kapag meron kang gustong ipaayos, hanapan niya ng paraan para maayos kasi yun talaga yung hilig niya, mag-ayos ng mga sira. Kaya nga magkasama kami kasi inaayos niya ako kasing sirang-sira na talaga ako. Kung
mayroon din tayong isang viewer mga loves nagtatanong, ito po yung question niya, kung sino ba yung magpa-file ng paano makapunta dito sa Amerika at sino ba talagang magpa-file. So, nagtatanong ito baka meron siyang ka-chat o ay baka meron siyang fiancé. So, yun guys, kung meron kayong fiancé, alam na ng fiancé niyo kung paano mag-file. Ang mag-file po of course yung lalaki mga loves sa US Embassy. And then ikaw, supporting documents yung pakita ninyo. Pieces? I'm not done. I just need to put gas. Tignan mo ang dumi-dumi ko Ang dumi-dumi ko Ooh, I'm not done. I'm almost done. So I did Medicare. Okay. So now I gotta wait till they mail me the stuff. How about the security? No. Why? Because you get reduced benefits. What do you mean? If I can apply for it now, so I'm eligible, I can apply for Social Security, but I'll get less money for the rest of my life. Why If I wait less? if I wait for 2 years, I get more money the rest of my life. How do you know that? Is it like 65 is the high? Sa pagpa-file kasi ng mga visa mga loves papunta dito, spouse visa, fiancé visa, ganyan, alam na yung mga documents ng kanyang AFAM. At ikaw din kailangan mo ng documents para ibigay sa pag-file kasama sa documents ng lalaki. Yun lang siya, simple. And also sa panahon ngayon, madali lang talaga mag-file. Alam nyo bakit? At hindi ka na dapat malilito pa kasi ang dami. Meron na sa online, makikita mo na kung ano dapat mong gawin mga loves. So, hindi ka na mahihirapan, no? At also, kung gusto mo talagang madaliin, kung gusto mo talagang magpunta dito at meron kang totoong fiancé, so yun, mag-hire lang kayo ng agency para yun lang yung mag-file. So, yun lang yun siya. Very simple. Of course, yung lalaki yung mag-file, ikaw na lang, magpasa ka na lang ng mga requirements mo. At kailangan mo talagang makita yung fiancé mo for 1 year or 2 years dapat magkarelasyon kayo. I don't know kung na-change ba yung niya, but anyway, so nag-check lang ako dito sa ating yard. But anyway, so ito na yung ating mga loves pinagagawa sa buhay. Yun, tinitingnan ko lang yung ating kortina kung okay ba siya. Yun, at pagkatapos niyan, dahil sumakit yung katawan ko dahil sa pinagagawa ko ngayong araw, nag-relax lang kami dito ni Mr. sa labas at nag-usap-usap. So, pahinga na inyong prinsesa na maid, no? Kailangan ko na magpahinga kasi talagang sumakit na yung mga katawan kong lupa. Charot, katawan kong lupa. Sumakit talaga at yun, nakaligo na ako at fresh ko na. Thank you for watching.